So what's up mga Astig? So dito po tayo ngayon sa other episode ng Ashik TV. Ako po ang inyong lingkod si Ash. For this episode is may gagawin tayong mahalagang bagay para sa itsura ko na mukhang jungleman. Magkakatiwala ko ang aking buhok sa aking honey at siya yung gagawin kong barbero ko ngayon. Barbero o barbera? Basta yun, siya yung magugupit ng buhok ko. Ewan ko kung anong magiging itsura ko mamaya. Basta siya na yung bahala sa buhok ko. So yun, ano pang hinihintay natin? Gawin na natin to. So ito ang gagamitin namin. Suklay, syempre, gunting na pang grade 1. Okay, gunting na pang grade 5 siguro to. Tsaka itong tela na to. Ayun, game na.
So yun mga astig. So ito na yung bagong itsura ko. Salamat sa honey ko, sa paggupit, sa buko. So ilang buwan din ako, I believe 2 to 3 months akong hindi nakapagpagupit ng buhok. At yun, salamat sa kanya. Para sa akin maganda naman siya. Happy birthday din sa honey ko and happy Mother's Day din sa honey ko at sa nanay ko. At happy Mother's Day sa inyong, sa lahat ng mga nanay sa buong mundo. Dakila kayo mga ina. So yun, anong masasabi nyo sa bagong gupit ko? Kung okay ba? Mas okay ba yung mukha akong gentleman o yung mukha akong gentleman? So yun, comment down below kung ano yung opinion nyo, kung ano yung masasabi nyo. Basta yun lang. Ang maganda naman ngayon hindi na ako mukhang gusgusin at medyo malamig na sa pakiramdam yung buhok ko. So as always, please like, comment, share, subscribe, and hit that bell button para ma-update and notified kayo sa mga next videos ko. I'm Ash for Astig TV. Always be Astig.